Isang mapagpalang araw na naman na uh, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, kumusta, kumusta po kayo? Ako po muli si Taong Gala sa araw na ito, isang panibagong reaction video ang ating bibigyan ng pagkakataon. Pero bago po ang lahat mga idol, kung bago ka lang sa aming tahanan ay pindutin na sana ang subscribe button at bell button para maging updated ka sa susunod nating mga video. Ayan, isama natin po, ka-business family, ka-business official and Papa dance Okay, So ito po mga idol, uh, bigyan natin ng reaksyon eh itong nangyayari ngayon uh, kay Jonathan. Actually ayaw ko na nga po sana'ng magbigay ng reaksyon, hahayaan ko na lang. Pero tila may mga komentong nagbibigay ng uh, kumbaga negatibong pagkukundina at uh, negatibong impresyon para kay uh, Mr. Kabisnes. Ang katanungan, napabayaan nga ba sila Jonathan at Nanay Marita ni Nanay ni ni Ka Business. Ito po ang ating tutumbukin sa araw na ito mga idol. Nangyari po ang mga bagay na ito dahil uh, nakita na nga po natin sa vlog na tila uh, nagkakaroon ng uh, pag-explore itong si Jonathan. Nakarating kay Thinking Body, nakarating kay Power Ranger. Ano po? At dito po mga idol, ay may mga hindi may ang comment. Although maganda naman ang pinayo nila ni Thinking Body, ni Power Jam, maganda naman yung mga sinabi nila patungkol kay, kay Jonathan. Ano po? Pero mga idol, ang comment section ay tila may mga may mga supporters o followers hindi natin alam kung totoong o tunay na sulit silang ka-business. Ano po? pero kino nila ang ka business official sa sitwasyon o sa usaping pagtulong para kay Jonathan. So, isa po na po dito, ito po ay uh, maklaro lang natin. Ano, ito po ay mula po sa reaksyon ni kapatid na Analisa. Ayun, i-shout out po natin si kapatid na Analisa, ano, uh, pagkat uh, mayro pong comment doon mga idol patungkol po kay Jonathan. Uh, ito pong si Nathan Malines. Uh, uh, grabe ano, malinis nga baho ang kanyang budi. <laughs> uh, ang sabi ni Junathan ni Nathan Malines, uh, natatandaan ko may sinabi si Kabisnes, sumumpa pasyado sa Diyos na habang nabubuhay ay hindi niya pinabaya ay hindi niya pababayaan si Mareta at Jonathan. Napakabulaan ni Kabisnes, ginamit yung mag-inang pobre tapos halaging juice ang bukang bibig tapos binabaya, pinababayaan lang ang mag-inang pobre ginamit niya sa vlog niya oy grabe naman ano so ito po mga idol ano uh, kasi uh, alam nyo, nagkulang ha ba si ka-business para kay Nanay Marita okay in general para po sa lahat dahil alam kong hindi lang itong sim Nathan malines ngayon ang maaring naguluhan ano o talagang sadyang gusto lang niyang guluhin ang takbo sa buhay ng ka-business dahil sa isyo ni Jonathan una sa lahat atin pong mauunawaan o kung atin pong babalikan ginawa ni ka-business ang lahat para matulungan po si Nanay Marita at si Jonathan dinala niya sa bahay isinama si Jonathan at itinuring bilang kaanib ng ka-business family binigyan ng sahod habang nasa pangangalaga ng kabusiness family si Nanay Marita. Ang problema nga lang dito ay talagang si Jonathan. Una, maraming mga naglalaro sa kaisipan ni Jonathan. Insecure siya sa iba. Gusto niyang magkabahay, gusto niyang magkaroon ng lupa at bahay, mayroon niyang gustong mag-cellphone, gustong mag -blog gustong oh, magkaroon ng girlfriend, di ko ba, lahat yan, lahat yan ang nangyari. O tingnan mo nga naman. Lahat ng kanyang gusto, hindi naman niya sinusuportahan kasi hindi naman niya inaayos ang kanyang sarili. Hmm. Tapos, nagkaroon siya ng pagdesisyon na umalis na lang sa ka-business. Ayaw man sana ni ka pero umalis. Ngayon ang tanong, ah... Uh, uh, Mr. Malines, sisisihin man natin si Kabishnes kung talagang ayaw na ni Jonathan sa pamamahay ito, Mera? Okay. Nung umalis sila, ikinuha pa rin po sila ng bahay, ng Kabishnes. Binayaran po yung monthly. Binabayaran po yung upa ng bahay. Ang problema nga lang dito, kasi hindi nga po naaalagaan na ni Jonathan, si Nanay Marita at dumating na rin po sa punto na iba na po pati yung loob ng bahay, iba na po ang amoy. Tapos, ngayon, umiikot si Jonathan. Ang galing niya, no? Sinisiraan naman niya, binabaliktad naman niya ang kabisnes dahil pinabayaan daw sila. Naku, Jonathan, Diyos mio, marimar, oo. Sa totoo lang, kung mayroon dapat sisihin, ikaw dahil ikaw ang nagpabaya sa nanay mo. Dahil sinunod mo yung gusto mo na hindi natin malaman kung ano nga ba yung kagustuhan mo. Nandoon ka na sa business, umalis ka pa. <laughs> hindi mo mawari. Kasi, biruin mo, sasabihin niya, ka, oo, oh, magsumikap daw ako. Alam naman pala niya, magsumikap siya eh. Ang problema lang talaga kay Jonathan, mga idol, kaya ho nagkakaganon, nasanay siya na puro hingi na lang. Nasanay siya sa sirkulasyon dahil nga sa sila ay namamalimos, ginagamit niya si nanay para kumita din. Ang totoong ang ang totoo po nito, si Jonathan po. Ang gusto lamang na pagkakitaan niya yung nanay niya. Yung po talaga yung katotohanan doon. Ginagamit niya sa pamamalimos. At dahil nga po nagkukulang sila ng pera, yan. nag i siya ngayon kung saan-saan siya pumupunta at sinisira niya ang ka-business. Doon po sa mga taong nagbibigay ng komento kay ka-business, pakibalikan po muna natin yung talagang kwento. Nam panahon na nakita ni ka nalingap ni ka-business, si Nanay Marita, anong hapo ba ang nangyari? At bago natin bigyan ng conclusion kung napabayaan niya ba ng ka-business si Nanay Marita. Tingnan mo, Jonathan, tingnan mo ang nangyayari. Dahil sa kabulastugan mo, hindi ko alam kung nananad siya kay. Eh. Kaya nga sinasabi ko, napakatalino ni Jonathan eh. Alam niya kung saan siya pupunta. Hindi tayo, hindi tayo magugulat. Isang araw may mapuntahan siyang ibang tao. Hindi tayo magugulat diyan. Napakatalino ng tao ni Jonathan, ano? Sobra, sobra po siya napakatalino. Pero hindi niya na nauunawaan na ang taong talagang makakatulong sa kanila ng totoo ay ang kabisnes. Ngayon sir, bago mo sabihin yung ganyan, balikan mo yung kwento. Kasi ano ang gagawin mo kung ayaw? Ayaw talaga ni Jonathan mag-extay sa kabisnes. Sir Malinis, ano na po ang gagawin natin? Sala Sir Malinis, payuhan mo si Jonathan. Nalinisin ang kanilang bahay. Linisin niya si nanay. Minsan kasi may, mabilis tayong mag ano eh, mabilis tayong magkundina ng isang tao. Pero hindi natin tinitingnan kung ano yung pinagdaanan. Kasi kahit ano naman ang gawin ni Kabisnis dahil ayaw nga niya. Ayaw niya. Ang tanong, bakit hinayaan ni Kabisnes na umalis sila? para iparamdam kay Jonathan ang desisyon niya na mali siya. Ang kaso nga lang, si Jonathan manhid. Iba yung ano, iba yung takbo ng utak eh. Iba yung kanyang talagang, aywan ko kung ano nga ba yung ginagagustuhan ng tao niya. Iba, iba po talaga si Jonathan. Sabi ko sa inyo, para siyang isang matalinong mangmang isang nagkukunwa rin walang kaalam-alam pero sa totoo lang napaka mga talinong tao. O. Kaya doon po sa mga nagkukoment mga idol, may plano po talaga si Kabisnes dyan. May plano si Kabisnes para po sa kanila. Naunahan niya lang ni Jonathan sa pag-iexplore. Naunahan lang ni Jonathan pumunta siya sa mga iba. Kasi alam ni Jonathan kung saan siya pupunta eh ang pinupuntahan ni Jonathan mga vlogger. Oh, tinapat naman siya ni Thinking Body, 'di ba? Pinayuhan siya ng maayos. Sabi nga ni Thinking Body, hindi ko maibibigay yung uh, nararapat na ibigay ni Kuya para sa iyo, eh. Oh. So, nang nakita niya na hindi siya uobra kay Thinking Body, ayun, pumunta na naman siya doon kay Power. Power Rangers. Di po ba? Minsan mga idol, hindi po masama ang pagtulong. Kung ang sarili mismo na tinutulungan ay gusto rin niyang umangat. Kung baga, tutulong ka sa mga taong tumutulong din sa kanilang sarili na umangat ang buhay. Hindi yung tipong nakita nila na kasinsarap ng tinutulungan o di kabig lang ng kabig. Yun naman si Jonathan gusto lang niya yung tinutulungan niya. Maliwanag yun. Nasambit niya yan. Nag-uusap sila ng na thinking body. Ngayon, Sir Malinis, anong problema doon sa sinambit ni kabis Nagkulang ba si Kabisnes? Nagkulang ba ang Kabisnes sa pagtulong para kay Nanay Marita? Kayo po, mga kapatid kong nakikinig, mga idol, comment na below. Nagkulang nga ba dito si Kabisnes? Kabisnes? May plano po si Ka-Business actually kay Nanay Marita. May plano po. Hayaan po muna silang magsalita kung ano po yung... Ayaw ko lang munang uh, pangunahan pero may plano po doon si Ka-Business. Alam natin may plano po si Ka-Business para doon. Kaya lang, ano, pahihwating ko lang sa lahat ng mga... Uh, nagbibigay ng negatibong komento sa sitwasyong ito sa totoo lang, bago natin kundinahin ang kabisnes, pag-aralan natin ang galawan ni Jonathan. Kung ano nga bang klaseng galawan ito. Kasi si Jonathan ang punot dulo, ang rason kung bakit napabayaan si Nanay Marita. Huwag natin pong sisihin. Never na ang kabisnes ang nagkulang. Dahil sa kabila ng lahat ng pagmamahal na ibinigay ni ka business para kay Jonathan, para kay Nanay Marita, si Jonathan po ang tumanggi, si Jonathan po ang umayaw. At ngayon, iyan po ang resulta. Eh ngayon, sasabihin niya, eh, nakakahiyaw kay Kuya, marunong rin naman pala mahiya eh. O, diba? So kayo mga idol, kayo, ano po ang pananaw ninyo? Kaya po yung title natin eh, nagkulang nga po ba si sa pagtulong kay Nanay Marita. Pero kung nakarating ka hanggang dito, mga idol, sa, bla, sa dulong ito, ngayon pa lang, alam niyo, niyo po, sasabihin ko sa akin ang aking opinion, never na nagkulang si sa pagtulong kay Nanay Marita. Dahil inaruga niya, kinukup niya si Nanay Marita at binigyan niya ng sahod. Itong sinunatan para kahit papano ay mayroon siyang income. Kaya nga lang si Jonathan lang po ang umayaw. Sa pagkakataong ito mga idol, hindi natin dapat sisihin ang ka-business dahil lahat yan ay desisyon ni Jonathan. Si Jonathan po ang may mali dito. Pero hayaan po natin, abangan natin ang ka-business. am very sure magsasalita naman sila patungkol sa bagay nito. Nabibisi lang dahil uh, sa mga plano uh, mga gagawing uh, plano nila ano po so sa atin pong lahat mga idol para po kay Mr. Malinas magbigay ka ng proyba kung saan po nagkulang si Mr. si Kabisnes magbigay ka ng proyba kung sakaling ginamit nga lang sa pagbablog ni Kabisnes itong si Jonathan dahil kung usapin po ng gamitan baka po Nagamit pa nga po ang kabisnes ni Jonathan. Dahil lahat ng binigay ng kabusiness, I'm very sure, kulang pa sa revenue bumalik sa kanila doon sa mga vlog na, naginawa, ginawa. Kulang pa po. Pero ang kabusiness ay hindi po nagkikwinta sa ganun. Pagkat ang kanila po ay talagang pagtulong. Shout out po sa iyo, Sir Malines. Huwag ka ho sanang magmalines. Bueno mga idol, hanggang dito lamang po ano, eh uh, itong reaksyon ko in support lang po. Please follow natin, Analisa uh, Reality Vlog. Nandun po ang kanyang reaksyon dito. Salamat po, napakaganda po ng paliwanag mo. Uh, sinuportahan lang po natin itong kanyang reaksyon. Bueno mga idol, sa hanggang sa susunod po, ako po si Taong Gala. Sana po ay wag natin uh, kalimutan i-follow ang Kabisnes Official, Kabisnes uh, Family and Papa Dens, likewise sa uh, ang inyong abang lingkod para po updated kayo sa ating masusunod pang mga reaksyon. Isama natin ang tatlong kaguwang mga idol ano, may mga channel rin po sila. Uh, kaguang Bayo Official, Intoy and Kagwang Buknoy. Sama na rin po natin ang ating mga reactors. Uh Oo. -oh. Sa muli po analisa reality vlog. Uh, anime reactors. Uh, TV isama po natin diyan si Kalingap Torak, Katangay PLC Almenda Mix Blanc Mamplers Channel uh, Indayo Cry and Kamix Blanc. Ako pumulis taong gala mga idol hanggang sa susunod na video. Marami pong salamat sa inyo lahat. Okay mga kapis sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Apo, yun, taong gala po. Yan po ay uh, reactor ng kabisnes official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes, ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.